Sini. Parang di ko no. I love you. Bye bye. Bye bye. Amoy. Let's go. Doon ako, nak. Doon na ako. Yung sa unaan, ngayon sa ulihan na naman. Dako. Nandito na ako. Flat yung sa ulihan ko. Palit na lang interior. Hindi na tayo mag pabulganize. Kasi laging umaalis araw-araw. Tadi ya. Pako. Palit na lang enter para madali. Pako. Sabi, haba. Pako. Palit na lang interior tayo para madali. Ganun na rin. Kunting diferensya lang naman. Susunod, papalit na tayo ng gulong. Manipis na yung gulong. Pagkasahod. Matanda na tong motor na to, 2007 pa to. Gandar namin mag-asawa. Hulugan. Ito yung katas ng pagtrabaho ko. Yung dinaon ko dito. Dito na ako sa kanila. Malapit na. Pinanghali na tuloy. Inabutan ng malas na naman. Naplatan pa. Malas ako ngayong 2025 ba? Pangit nung pasok na yung 2025 sa akin. Tatay. Yung
What's up? Naplatan ako. Yan po. Dito na ako. Ay. Amo! Plat yung motor. Plat. Oo. Yo. Palitan na bago yan. Hindi, sa ulihan. Pako. Yo. Amo ay, yung ulam mo. Nakatulog naman kami sa gabi. Ito naman ah. Lupit ng pasalubong mo sa akin na kwento ah. Nakatatlo na sila kagabi. Hindi, nakatatlong Tatlong ano? kain. Ano kain? Lupit ng pasalubong talaga natin ko. Buisit. Lupit ng pasalubong ah. Oo, ganyan agad. Intro agad. Intro ka gan. Ilang kilo yan? Pambihirang kwento na yan. 4. 4 na kilo. Baka 3 kilo. Yung isa in advance ko na. Yung isa in advance ko na. Hi John Santos! Yun. Kumusta ka na? Lahat sila, kumustahin mo? Hello sa mga viewers, sa mga sponsor. Kumustahin mo sila? Kumusta po? Happy Trekkings. Happy trekkings po sa inyo. Deleted. Kahapon yung Trekkings, di ba? Ano na lang, hindi trekkings. Ano? Kasi yung 3 nga in advance ko na. In-advance mo na? Oo. Kaya ano na lang, di ba trekkings? Sa Trekkings. 6. 6 nga. Oh, bakit sinabing trekkings? Dapat nga 6 kings. Dapat nga 6 king, hindi trekking. 3 hari yan eh. Bakit pala ganun? Pag sinabing trekkings, dapat sa 3, tapos ginaganap sa 6. 6? Hindi yun. Oh. Bakit pala ganun? Nalilito ako sa mga ganyan. Pwede na lang. Ako na, yan pagkakino. Lupit ko, istoryatika na ko na naman natin dyan eh. Ano? Nakatulog ko sa gabi. Ako rin, istorya ka na ko. Ha? Ano? Sabi, te, gusto ko ngayong mabuntis Oo. ngayon. Oo. Kasi gusto ko na magkaanak na lalaki. Lalaki. Tapos pero ano, sabi niya sa akin, gusto ko maging ninong si Vince, pati ikaw, si Oo. paring Jason. Walang problema. Tapos sabi niya sa akin, sana naiwanan ako ng asawa ko para mabuntis na ako. Pwede. Sabi ko, tiwala lang. Tiwala Malay mo, mamaya buntis. Mamaya buntis ka. Oo. Walang problema ko anin ninong kasi Lang. ano yan, maswerte yun yung makuha ka ng ninong eh. Kukunin ng ano ninong. Napakaraming tao dito sa ano. Tapos, Tas kami mapili mo. daw, paring Jason, 5,000 pataas. Yung Pakimkim. Oo, 5,000 Pwede. pataas. Pwede. Oo. Huwag lang sasakyan. Huwag lang sasakyan. Wag lang yung sasakyan. Kasi tulad nung ano, nanliligaw. May kwento yan, nanliligaw yung ano, binata. Nun sa anak. Sabi nung magulang na babae, ang gusto kong manligaw sa anak ko, yung may sasakyan. Bakit yung ano ba ng anak mo, expressway? Kasi gusto mo may sasakyan. Oo. Hindi skyway. Oo. Oo. Kasi yung manliligaw doon at mapangasawa, may maraming sasakyan. Yung nag-nililigaw, tambay lang. Sabi man nung iba, may 10 hektaryang lupa. 10 hektaryang lupa. Bakit yung anak mo kalabaw? Ayun, mga kwento lang yung kwento. Intro pa lang yung paring Jason, ha? Oo, Intro. kwento lang yun. Oh, good morning, Tol. Oy, good morning. Oh, taplatan ako. Natin nyo, yung motor mo. Sa ulihan. Oo. Intro pa lang yun paring Jason. Amo na kaagad. Anong luto niyan? Tinola? Adobo. Adobo. Nag-try ka ng tinola niyan? Chicken curry. Oh, masarap yan. Pero gusto nila adobo. Oh, masarap. Adobo, masarap din yan. Lahat naman masarap yan. Mas ako ang masarap. Oo, talaga. Hindi ako pagpapalit. Ako ang pinakamasarap. Blooming talaga si Ate Jenny ngayon. Masaya na siya eh. Hindi na tulad nung dati. Oo. Nung pagkalipas ng pagkabagyo. Ayo, talagang Stress. stress talaga ako Ngayon noon. ano na eh, kasi nung pagkabagyo ay di sila nakaka-update. Yan.
Sira yung bahay, nasa evacuation. Nakaka-stress pala yung hindi nakaka-update ano. Hmm. O, gaya ngayon. Tingnan mo, tingnan mo si ate nung umuwi yung asawa niya. Na blooming. Blooming oh. Yan, Ngayon, wala na. nga. Ngayon, wala na. Sulit. Sabi nga ni Diwata, kasi yung si Diwata nandun lang sa baba namin. Ay, doon na sa inyo tutulog. Hindi, doon lang sa may ano, sa may simento. Suyab-suyab. May Paris. Okay, sabi niya sa akin, ngaya, Jean, turo na ngaya paggagabi, sige, alin o gadi balong, turo bro, hindi nga ako sana ako. Siguro ngaya, guro gabi na sana ngaya ka mo. Tama naman ngaya, pero ako ko, ay nakuha mo na pala nagsapon, Alin? so kuha ko kay Nono. Alin? Amo na to kasi revolution. Ay, amo. Amo na, okay na. So, New Year resolution mo, amo. Okay na yun. Nakwento mo na yun sa akin. Lupit ng kwento niya nung ano, kasi di pwedeng sabihin sa vlog eh. New Year resolution niya eh. Oo. Ayan, beso muna ako para makatulong na tayo sa kanila. Lupit talaga ng pasalubong. So yun mga par, yung gagawin natin ngayon na ano, na vlog ay maghakot tayo ng hollow blocks. Yun. Kasi sila may gagawin din dyan. Kailangan ng hollow blocks. At hakot na lang tayo ng hollow blocks. At saka siguro mga buhangin. Yun lang muna yung vlog natin na gagawin. Yun, at sana panoorin mo yung vlog na to hanggang matapos. Yun, tara, samahan niyo po ako. Isakay ko dito sa ano, sa Gramatilya. Malima lang yung karga natin para di masira yung makahakot.
At ayan, balik ulit tayo doon. Sana huwag kayong masawang manood itong vlog na to. Nagagawin ko na puro hakot lang muna. Ito na yung hinakot ko. Balik ulit doon. Yun, let's G. Pangalawang balik. Yan. 6. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from Ay, mag-lock na ako doon. two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout ako from doon. the top, Di ba pwede? Isag. Mag-brace ba? Mag-brace. Si Ines. Parang di ono. Yan. Malambot na. Gurang pa pala na ukan. Gurang pala na ukan ninyo. Balik ulit, hakot. Konti-konti lang. Sa diretsyong gawa, kahit konti-konti makakarami tayo. Yung anay nga maliit, dami yung nakakot, langgam. Tayo po yung tao. Yun. Andyan sila, may ginagawa sila dyan. Carrotman, Vince TV, Parson. Kaya dito sa labas. At Ate Ginny, nagluluto nandyan. Yo, wasak. as the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We
chase the night. Wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Ayan, si Tilo. Ginamit mo na ni Tilo yung ano. Ilang ganito ba ang sako? Ilang ganito? Vince, lami na Vince. At mag-prepare na para sa poste. Vince, hap-hap na Para Vince. poste. Sige, yung sako. At yan, Ate Jenny. Luto na. Salamat sa nag-sponsor. Ito nag-sponsor ito, Tol. Salamat kay Albert San. Pang kain namin. At salamat rin kay Ate Jenny na nagluto sa amin. Wala si tatay. At kay Kumari. Pare na kami ni Vince. Kumpare na, paring Vince na. Kumari. Ate, hanggang dito lang vlog na to. Maraming salamat! I love you! Bye-bye! Bye-bye! Amoy!